nothing else. We just wanna be outside. We just wanna be outside. To myself, I like to pump myself up. Nowhere else to be, I'm burning harder than the sun. Give me up, down, oh yeah, I'm higher than the clouds. When we're all together, we just let it all out. We just let it all out. We just let I don't know about you, but I just feel like I gotta let it all out. We just wanna be be outside. We just wanna be outside. We just wanna be outside. There's nothing more free than to be yourself. We living our dreams like there's nothing else. We just wanna be outside. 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 It's feeling gritty, gritty. Yeah. It's getting tricky, tricky. It's getting a little tricky here. Ow. We going through the summer. We going through the summer. She wanna turn her booty. Yeah. We just wanna be outside. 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 Yeah. There's nothing more free than to be yourself. We living our dreams like there's nothing else. We just wanna be outside. We just wanna be outside. Talking to myself, I like to pump myself up. Nowhere else to be, I'm burning harder than the sun. Give me up, down, oh yeah, I'm higher than the clouds. When we're all together, we just let it all out. We just let it all out. We just let I don't know about you, but I just feel like I gotta let it all out. We just wanna be outside. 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 There's nothing more free than to be yourself. We living our dreams like there's nothing else. We just wanna be outside. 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 It's feeling gritty, gritty. Yeah. It's getting tricky, tricky. It's getting a little tricky here. Ow. We going through the summer. We going through the summer. She wanna turn her booty. Yeah. We just wanna be outside. We just wanna be
like to pump myself up. Nowhere else to be, I'm burning harder than the sun. Get me held down, oh yeah, I'm higher than the clouds. When we're all together, we just let it all out. We just let it all out. We just let I don't know about you, but I just feel like I gotta let it all out. We just wanna be outside. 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 There's nothing more free than to be yourself. We live in our dreams like there's nothing else. We just wanna be outside. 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 It's feeling gritty. Yeah. It's getting tricky. It's getting a little bit tricky in here. Ow. We going through the city. We going through the city. She wanna turn up with me. Yeah. We just wanna be outside. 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 Yeah. There's nothing more free than to be yourself. We live in our dreams like there's nothing else. We just wanna be outside. We just wanna be outside. Talking to myself, I like to pump myself up. Nowhere else to be, I'm burning harder than the sun. Get me held down, oh yeah, I'm higher than the clouds. When we're all together, we just let it all out. We just let it all out. We just I don't know about you, but I just feel like I gotta let it all out. We just wanna be outside. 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 There's nothing more free than to be yourself. We live in our dreams like there's nothing else. We just wanna be outside. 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 Oh, what's up? Hello, what's up? What's Just up more. sa inyo, ha? Kumusta, Kuya Jun? Okay Binaway? kayo. Maayong gabi, mandira ka ron, no? Gabi. How about dira sa inyo? Sa inyong Kumusta man? tanan, sa atong mga naglantaw karon, sa atong mga ligoys, igkasiligoys. Maayong gabi! Maayong gabi. Maupay na gabi sa mga waray-waray. Kaya gabi, Oh. taga Tacloban, taga Carigara. Oh, by the way, maayong bunta po sa mga, kung asa bunta sa inyo, ha, may hapon, kung hapon sa inyo, ha. Yan, okay. Nadugay may og og live kaya nagpaabot din sa mga kauban. Wala yung mga technical problems. Wala mi ka-upload sa among mga reels sa among previous live stream kay kanang busy ra kayo. Busy. Pero nanikamot mi sa among ka-busy, insert namon ni kay gihigog man namo. Ano man na. So, lakas gid mo sa mga. Oo. Di ba, Kuya Jun? Oo. So, Kasi karon ano mo mic, hindi ka madungog kayo. di kayo madungog ka na.
Is it clear now? Good. So, once again, mayong gabi sa tanan. Welcome to another episode of our podcast, Daligoys. Hopefully, mag-enjoy ta karong gabi. O maminaw lang mo sa mo o hinaot pa nga sa inyong pagpaminaw na may matun-an nga magamit pud ninyo sa inyong mga kinabuhi, di ba? Kuya Jun? Yes. Oh, once again, I am Junix TV or Kuya Jun, and then my partner right now is I am Kuya Jess, or to some, I am Sir Jess. I am also your online companion for this evening for our great talk and reminiscing or a walk through memory lane as we try to reminisce sa ato ang mga memories, no, sa ato ang kinabuhi o asa naman ta karon, asa ta padulo. Yeah, that's right. So as what Kuya Jesmer said, today we'll basically be talking about our life before. Kanang wala mi naghisgot karon og kanang mga serious topics for now kay murag nindot manggod as we establish rapport with our audience and with our viewers or listeners. I think it would be better if we talk about our past life. Kung sa yung mga happy moments katong batanong pata katong bata pa na. Kung sa yung mga kanang mga regrets that we have katong bata pata. Ano ba? Following it, like before we proceed to our talk or our podcast proper, we're inviting everybody. By the way, we already have our social media accounts. We got our YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, and Spotify. Though wala pa mi upload yun sa TikTok and Spotify, o not too much sa among YouTube and Instagram, but still we ask for your help to follow us, subscribe, or whatever sa among mga social media accounts. Please do like and subscribe para mag-support ra pud niyo sa mga ba kay at least madasig pud mi or matagaan mi o more inspiration to continue with this endeavor, di ba, Kuya Jun? Yeah. And kana pod para at least kung kamo lang sa inyong mga balay or if you are outside the Philippines, at least murag makadungog pud mo mga istorya nga gikan sa kasing-kasing o maka-remember mo ba, maka-look back pud mo sa inyong home country, the Philippines. Like kwentong barkada, di ba? Kay mao po niya ang amo ang aim nga maka-provide pud mi comfort sa inyo, especially those people who are far from home. Dili lang si Spider-Man na far from home na po mga uban nga mga Filipinos, di ba? Nga pinagi sa virtual chat or virtual na podcast, at least appeal pud mo sa among barkada ba kanang magkastorya pud ninyo o kanang malingaw, at least maka-pass of time, dili pud ta mingawon sa ato ang mga loved ones. Pinaagi ra pud sa pagchika-chika, no, o paghimamat aning podcast. Sakto kaya Jesmar, og ang among podcast is not only limited nga kami ra ang ligoy o kami ra ang kuis, kuya, ate, unya kamo pod, because we are trying to build a community here kung asa we are not only helping but kamo pod nga among mga kauban, our followers, our subscribers, kamo pod motabang pod mo sa amuha og sa uban nga atong mga subscribers or followers. Yep, kana Kitang tanan mga goys tang tanan. Dili ra kami ang mga ligoys. Goys today, goys. Mga goys ta, goys. Mga goys, mag-istoryahanay na pud tawag, mag-imamat karong gabi una. By the way, Kuya Jun, kanang naatoy event this past, I think katong March 8 bitaw nga. To some, maybe you know this person nga naagyoy murag pillar nga nawala sa larangan sa manga or sa anime. Are you familiar with Akira Toriyama? Oh, Akira Toriyama. Oh, yeah. Of course, bro. Kay kabalo ba ka, Kuya Jess, nga sa tanan siguro ang tarang tao siguro, especially katong nag-agi 1990s. Kabalo kay batang 90s, di ba? Oh, bitaw. Kay lagi siya like diara sila nagsuod kabalo pag drawing tanan. Tama kanang to some siguro wala sila kailak, like especially kani mga new generation karon, but to us, especially to me, murag dako siya nga part sa ako ang childhood kay sa una wala may mobile phones, so lahi kayo ang childhood namo kumpara karon, because sometimes we find solace in watching animes and
ato nga time ang isa sa pinaka murag sikat or the biggest hit nga anime was Dragon Ball Z. Kanya ang creator ana kay si Akira Toriyama, di ba? Sa mga wala kabalo, Akira Toriyama is actually nakabalo na sila guys, di ba, kay naging murag naging fad or trend man na lately. Lately katong Dragon Ball Super, di ba? Naging trend lately ba, especially katong death ni Akira Toriyama, like dahil kay tribute. Na-tribute na yung mga posts about it, like mga ilang kaugaling ng drawing sa Dragon Balls. Sikat na siya, especially, abot kung, di ba naman to'y history sa GMA7, instead of mag-show sila mga primetime shows ng mga drama-drama, ilang gina-show is mga anime, di ba? Pag human sa balita. Viewers. To gain viewers. Diba? During that time, I think, mapildi na sila sa ilang counterpart network nga regarding sa views. So, mo to ilang himo is, instead of placing mga drama or mga teleserye, ang ilang ginabuhat is to get animes, to subscribe for animes, mo na ilang gina-play sa mga TV stations sa una. Yeah, I do believe ang prime slot ato sa mga dramas is hapon. Kumato kagabi, wala sila nagapalabas og mga drama, but instead they show anime, diba? Animated mga kabalo ba ka ko is mao niyang funny. Mao niyang funny regarding katong anime nga gibuhat sa GMA ba kay instead, di ba, ilang gibutang sa mga time slot na 5 p.m. So, ang mahitabo ato, I could remember, I was still like grade 3 nga. Ang buhaton yun, iniguman sa klase, muulig balay, aron na maglantaw og Dragon Balls. Kanya, ang episode pag dato kay, ang season nato kay katong Dragon Ball GT by di gud ako to makalimutan balik ko to sa GM. hangtod karon gina-play na katong ilang team so katong dan di ba ko karon na siya actually kada po dilang gigamit nga tribute kay Akira Toriyama bitaw nga so nag-browse ko sa akong feed sa TikTok, sa Facebook, kaya touching kay siya kay dagan kay mga tao, especially mga grown-ass men, mga papa na, bitaw, mga tito, nga kanang naghatag sila og tribute kay Akira Toriyama, pinaagi sa pag-gather sa usa ka lugar, especially sa South American continent, di ba, sa Mexico, Argentina, grabe lang tribute ato kay Akira Toriyama. Even mga construction workers, nga nag-stop sila for a while to give tribute sa ilahang childhood. Diba? Wala ko tawa na ba kada nga mga tribute. Ako naman to ng mga tribute katong mga drawing inana. Wala ko kita na nga mga kuan katong. Nasa yung mga amazing kay na tribute actually kay di lang magud siya ordinary nga cartoon but it's part of our childhood ba nga. Katong time nga kana murag feeling lonely ta o ginabully ang uban pero makapagita sila comfort ba pinaagi sa pagtanaw ng Dragon Ball. Mo to ang mga bata sa una no kanang ang ilahang pangarap sa buhay kay mahimong Super Saiyan. Bitaw sakto. Di ba? Super Saiyan. Kanang mahimong Super Saiyan. Usa ba tong murag ko man to murag katong sa Dragon Balls mo to katong kay Cell. Ang buhat kato. Ang buhat na ito, sundugo ng pagdagan ni Trunks, niragutin ba nga, Nga mo syagit, di ba? Bitaw niya. Kung ilang taon to guys, di ba, kung kahinumdum ka, ako, kanumdum pagod ko, since elementary until high school, kanumdum ka ito nga, mga episode ni sa Dragon Balls, kung asa, mugamit nag-energy ball si Goku. Diba? Tama. Diba? Sa Dragon Ball, itaas ang mga kamot, di ba? Maghatag ng energy. Laban niya si Cell. Mutaas po itong kamot. Yung ganito, taas ang yung kamay. Ano po ito? Kami na hold up lang magtaas ang kamot. Kapilo na sa Dragon Ball. Di ba simple things lang siya, pero later on as we grew older bitaw in life, na-appreciate na to ba nga pinaagian na nalingaw ta sa atong pagkabatanon, di ba? Speaking of murag part siya sa ato ang childhood, nakoy pangutan na sa imo ha June. If tagaan kag chance or nakay time machine, asa man nga part sa imong childhood, di ba? Gusto nimo mo balik or gusto nimo experience pag-usab, di ba?
Pumunta na nga hatahan ko balik mo ba kung hatahan ko chance mo balik ko. Daghan man like kung depende ta katong childhood life nako is daghan gyud daghan. Depende siya sa experience kung ganahan ko mo balik like for to i-experience balik ang kanang experience daghan nakoy ganahan ibalik kay it was happy ganahan ibalik because it was sad and I want to change it daghan like say for example kanang ibalik na ako kay katong happy ko siguro kay katong mga moments nga naa ako katong I was still Knights of the Altar. During atong time, I was free. For real, I was free. Kanang dili ko, wala ko sa balay, wala ko sa balay niya, dili ko makadungog og mga syagit. O mga pakakba. Kanang ba, moments ba nga, o katong high school ko nga, ganahan na ako ibalik kang mo absent ko sa eskwelahan, unya magdula kong computer. Another experience that I have nga, I want to go back and then I want to change it. It's, I think, the same experience I have is katong high school ko, which is, siguro, I could have like focused more on my studies. Ano ba? Ano mong gino, diba? Regrets are always in the past. Regrets you part yun sa life. Regrets. Part sa life niya, regrets will always be the last part of our life. Like, ayun hindi ka nga, sayang unta ginani to na ko sa diba mo na we wanted to go back and then I wanted to go back and then change it diba para itong high school ko as I said if only I could have I have the chance to go back and then sali ka nang ayuhon to ako pag-eskwela siguro the valedictorian ako na cum laude din ako, naman niya cum laude din ako. Oy, Ate Croy. Ikaw, Kuya Jetsmar, how about you? Kung matagal kang chance ka mo balik sa part sa iyong life, likod. Ay, by the way, before you answer that one, we are requesting our viewers right now na it is posted already in our Facebook. Hopefully, it's posted. Oh, dili pa. Which I post na to. Sorry lang. Wala pa rin na para daw i-look forward ba i-post sa ni Kuya Junjun or Kuya Junix. Alright. Kung namin yung mga pangutana or gusto ninyo nga i-tackle na more matag may perspective or idea or opinion, kindly comment lang po down sa ato ang live stream para maka interact pod mi sa inyo ha. Di ba? Ayaw mo kaulaw. Na-post na. So, ang pangutana kung matagal kang chance ka mabalik sa past o sa mga part sa imong life, balikan karon o nga no. Kini mao atong pangutana ug naanan ni sa atong Facebook page. We are requesting everybody, especially our viewers, na i-visit ang atong Facebook page o kung naa mo'y answer to this question, just comment it. Or if you think it's a little bit more personal, you can just message the page. Me and Kuya Jesmar will be able to view your messages. Alright? Sige, Kuya Jesmar. Sige, bago na ako yung pangutana dyan. Kung na ako'y time machine karon or the ability to travel through time, siguro gusto ko mabalik sa katong mga panahon nga simple pang tanan, bitaw. Like, sa katong wala pa ta nagsugod og elementary, kanang mao pagdako na to ba? As a child, mo na kay simple ang tanan, wala kay laing una-unaon, dula. Diba? To have fun, to explore, bitaw, the curiosity within, kay grabe pa kayo. Kay kung tanaw na to ang panahon karon is lisod, especially sa ato ang age bitaw nga range or sa among age na range tungod kay we are more focused into careers and good more responsibilities nga usay bugat kinahanglan na to break kay kana lagi lisod ang kinabuhi especially nowadays. So we can always look back bitaw sa atong childhood nga katong mga panahon nga ingon pa nako simple ang tanan, wala kay laingon naon-naon nga kada uli nimo gikan kag eskwelahan or gikag laag na anay provided na katanan, nanay snacks nga gi-prepare si mama, nanay pagkaon gi-prepare si mama. Pag mata nimo imo lang una-unahon is you go to school, you prepare, you take your bath, and good
assignment. Kunya sa una kay ironic kay gusto for me gusto na kay kumudako dayon, di ba? Kay atong idea of being an adult is freedom. Nana kay freedom nga mubuhat sa imong gusto. Di ba? Nga dapat unta dako nako kay para di na ko pugna ni mama kung asa ko madto, nana koy kwarta, maka adto ko bisag asa ko gusto, sa akong mga gusto paliton ako mapalit. Pero katong nidako na ta, nanatay mga trabaho, na-realize nato nga dili lang day ingon na kasimple ang kinabuhi. Di ba? Nga kung dako na kay you figured out everything about life, but instead nga kana ma-confront ka or ma-face ka sa reality nga ang kinabuhi is not really that simple. And you will appreciate more your childhood. Muna katong sa mga batanon ron na nagatanaw, kana kuan jud maayo i-treasure, i-cherish jud maayo ang inyong batanon sa pagkakaron, no? Kuan jud nimo ba make the best out of it. Diba? Kay once lang mo muagyan nga stage sa kinabuhi, kunya once nga niagi na siya, dili naman siya mabalik kay past naman na siya, di ba? Tama. Kunya kanang sa ako ang part pod nga although ang ako ang kinabuhi dili man gyud na happy naapod na yung mga sad nga mga instances, but wala ko gusto nga i-change. Kay kung i-change na ko ang anything from my past or sa ako ang childhood up to karon, kay murag dili ako ang ako karon, di ba? Kay I am me today because of what transpired during my life. Di ba nga? Wala ta nagkailaron kung basig naaray na change gamay nga wala ko kaadtuan nga lugar or nakoy bato nga nasipaan na change ang angle ana gud. So wala ta nagkailan ninyo jud, wala ko nakasulod sa seminary or wala ko nimo teacher karon. So murag lahi ang outcome sa ako ang kinabuhi. Life. Murag ang imong concept time is the time na aman sa DC. Oo, di ba? Oo, nakakita the Flash, di ba? Oo, di ba? Kung mabalik ka sa past ba niya, nakay much change na arrangement lang sa mga pebbles or sa bato or sa balik mga sa past, iba makaglaing timeline. You create another timeline. Oo, di ba? Another timeline niya. Especially if continuously ka mabalik sa past. Di ba? Daro ka na mga nag-ibuhat i-Flash. Pero it's a different concept of timeline sa Avengers, di ba? Oo, laylay siya mga concept sa time. Anyways, dili man na mata. Anyway, so, naminaw ko sa imo, alam ka nakakunahon ako nga, dahil sakto, no? Kanang, na mga moments sa atong bata pa ta ba nga, mingaw kayo, kanang, especially when it comes to responsibility. Di ba? Responsibility. Karon kasi, nga, hamtong na ta ba, kanang, dili man siguro pugson sa atong mga ginikanan, pero, the fact nga we are already working, the fact nga we are already like earning, it's already like murag para sa ba? Murag immediate responsibility. Wala sila isulti nga kini mo na yung buhaton, kini mo na yung buhaton sa family, pero tungod nga we're old enough, we're grown ups, murag automatic siya nga responsibility nga dapat yung bills imong bayaran, dapat inani ni mo. Tama. Inana ba? It's totally different when we were still young ba? We're just free. We're just more relaxed to young, wild and free. Katong kanta pa, di ba? Young, wild and free. And sama sa imong gingon ganin nga, it's also the same thing with me sa una ka nang excited kay ko muda ko, excited kay ko i-achieve ang akong ambition. Di ba? Wala. Makainumdum ko ato when I was still young, high school paguro ko ato, first time na ako to makakaunog humba lami kayo nga anong ko ato ang mama. Ini katrabaho na ako atong sudan kanunay na lang humba. Karon ba dili na pwede karnil lang humba bay kay kung humba na lang pwede kang masakit ani. Tama yun. Hindi mo siya healthy, no? Humba na lang kada adlaw. Bitaw. Pero ano ba, makita ko mo sa goal na to sa una nga at a young age nga ang atong perspective sa kinabuhi ba simple ra kayo nga pag dako nato dapat kaning lami na pagkaon nato mapalit ana good kami nato kana lang jud ang i-focus nato unya kanang katong when we were still young, if you want things kanang pwede ra nato siya mapalit dayon, di ba? Kung ganahan ta mapalit og text, jolin kanang mga dulakan, di ba?
ato na nga i-save from our allowances or from our baon, unya kauman makapalit na ta. Pero karon dili na pwede. Atong i-save is ang priority, di ba? Tama, Inana priority. siya ka siguro it's really part of adulting, di ba? It's really part of adulting. More realistic na ta pag kana adult na ka, makita nimo ang kinabuhi nga dili lang di siya all butterflies and rainbows, di ba? Anapod siya yung mga gray areas, black and white areas na good nga dili di siya ingana ka simple kung para ko ganina nga daghan siya dimensions nga dapat i-consider. No nga dili siya sayon nga mahimong adult kay wala may mag-tutorial bitaw ka. Although uso na karon sa internet, nakita niyo di ba nga sa mga personal mga kuan magsulti sila advice mo ninyong dili ka na yung for example Andrew Tate kana mga ingana ba magatag sila gud sa ibuhaton sa imong kinabuhi pero wala magyud tao nga naka-figure out gyud na good nga naay murag simple steps nga imong i-follow mahimo kang successful mahimong meaningful imong kinabuhi na good. It's at the end of the day it's up to you. You are the captain of your own ship, you write your own destiny. So ayo i-base imong kinabuhi pinagi lang sa advices nga makita nimo sa mga influencers like kanang kangkong chips, di ba naman ay tog diskarte o diploma o naman mga nga pangutana nga ni uso nag-trend siya. Ang kinabuhi dili man siya ingon ana ka sayon nga nakay step by step nga himuon na mo na yun ang formula for success nga tungod sa ang successful nga gihimuan ning tawhana pag i-apply pud nimo sa imuha dili pasabot mag-successful ka ana. Lahi-lahi man tag stories, lahi-lahi tag circumstances, lahi-lahi pud tag outcome sa kinabuhi ug dili ta angay mahadlok ana but instead murag exciting kay kinabuhi ba kay unpredictable gud siya nga dili nimo ma-judge ang usa ka tawo based sa iyang current circumstances karon, di ba? Kay ang circumstances mag-change man na siya. Wa ta kabalo karon pobre kay siya or dili siya hawd sa klase pero pag abot sa panahon matingala ka grabe na imo din ang great na tao ana good. So never underestimate people kung sa ilang circumstance karon or unsa ilang kahimtang. Ako just more kunya katong sa tagid na kay when you said na depende mo gid na sa tao, it's really like that. It's really just depends on us pa kanang ang growth nato kanang ang the way we want to be in the future, it really depends on us. Diba? Naman na. Kanang, say for example, kanang, when people say about, kanang yung mag-iingon nga diskarte or diploma, when people say nga, mas maayo ang diskarte, kaya at least, mao ay mong foundation. And you will establish yourself, and then after that one, pila ka mo, eskwela after nimo sa imong diskarte. Diba? Parang may kangkuan kang, sorry kang Sir Jack. Kailan mo Sir Jack? Si Jack in the Winstock. Katong ang iyang gibuhat like business, nag-business siya. So nang niya business, eskwela po siya balik. Eskwela siya college, nakakuha siya sa diploma. It actually just depends. Like people don't have this kind of diskarte that they have. Ako, sama ako, I have ka nang pasalamat ko kay gipaskwela ko sa parents. However, wala ko anong diskarte that other people have. Dili ko ina naka talkative when it comes to business, dili ko naka hawod when it comes to sales talk. So wala ko ana diskarte. I don't have the skills also nga makaingon ko nga the skill that I have is competitive in the global scenario or whatever. Ina nang idea. So I could say that growing up is actually just depends. Tama. Kanya sa pangutanan no katong diskarte o diploma para sa ko kanang mamili man ka sa duha nga pwede man nimong makuha. Ana good. You can use both. Ana good. It's just that you can other people do it at the same time pero if you don't have the luxury of time nga buhaton nimo na sila at the same time, you can just choose one and then do the other one later, diba? It's not too late for you. Life is full of surprises, it's full of present, diba? It's full of surprises. Do all the things that you can the very moment you're still alive.
Tama. Experience things that you can experience while you're young. Kay pag dako na ka, lahi na po ang mga Tama. experiences na ma-experience mo. Enjoy your life. Ayaw pagdali, ayaw pag kanang nagdali ka pirmi ba, nagdali ka mo dako, nagdali ka graduate, nagdali ka tanan. Kay ma-miss nimo ang mga nindot unta nga mga realizations, mga nindot nga makita unta nimo ato nga time, pero tungod kay nagdali man ka, so na-overlook to nimo tanan. Wala na nimo na appreciate ang imong journey. Diba? Kay kaisa ra biya ka moagi na nga panahon, no? Sakto. Diba kasi dira lang regrets mo gawas nga ay may ponta sa una day kay gibuhat ang ni ay may paday ni kuyog ba to kay na. Kanang nakoy usual pangutana kanang di ba? This is a different topic, guys. This is a different topic compared to the question that we have right now. So siguro i-hide na lang. Nakoy usual question whenever I start my class of the year sa akong mga students. Ang question nako is just a usual one nga ginapangutana when we were still young. Di ba naman ay usual question sa atong bata-bata. Kasi yung pangalan, example, pila imong edad, kunya nagin ay question nga unsay imong ambition sa life. No, di ba common gid na mga pangutana. When I was still young, when I was asked the same question, akong tubag ato kay I want to become a seaman, I want to become a police. Kay influence na siya from the people around me kay murag daghan tong magsiman sa Leyte, kay duol rami sa dagat, ano ba? Kunya daghan po tong magpulis, naman ko yung relative ng pulis. So ina na, makutanang gani ko unsa imong ganahan inigda ko nimo, I always answer, I want to become a police or I want to become a seaman. Mo na akong tubag. Alright? So basically, for me, that question, especially when you're still young, murag maka-influence siya kung unsa ay nasa imong environment. Diba? Mo man na, in ethics, diba, our conscience, along the way, tatong pagdako, may man na siya nga, may sa mga ligon ba, like we can now decide things. Ang maugali na nga young as we are, especially young students, even though you're already if we have viewers who are like grade 12 pababa nga mga grade levels, di ba? Nakainomdom ko na ako'y teacher na ako'y superior nag-ingon siya sa kuha na bisag grade 12 na sila, bisag paglantaw na to, they are already adults because they are already 18, but still we need to guide them. For what reason? Because sometimes ang ilahang concept of what's right and wrong kay mamali. Tama, tinuod yun na. Inana, for me, when it comes to deciding what I wanted to be, what's my ambition in life, sometimes it's always like about the environment. Sa akong environment, ma-influence ko sa akong environment. However, nagkadugay, whenever I am asked with the same question, what I wanted to be when I grow up, nagka-change. Pag-abot ako high school, it was changed to, I want to become a priest. Kaya I was a Knights of the Altar, I was in the church, always. Right? Pag-abot na akong college, gipangutan ko, kung sa akong ganahan, sa akong pagdako, the same question. Nangutan ako sa akong self, do I still wanted to become a priest or I should be like going out of the seminary? Pag-abot ako postulancy, the same question, what I want in the future. So I decided to go out. Nahimo na ako nga teacher, I still ask the same question. Kaya ba? That question, kini nga, what's your ambition? Usually, makaingunta nga, it's like a usual question, pero actually, this is a question nga makahatag nato og time to think of what do we really want in life. Diba? Tama ka nang time nga, mamalandong ka ba? Unsa ba gili mo gusto? Yeah. Saan ka padulong? Yeah, and as you can see, like, from time to time, your answer to this question actually change. Siguro karon you want ganahan kag tamis, dili ka ganahan og parat, pero later on ganahan na kag parat, nya dili ka ganahan og tamis. Sina ba? Yeah. Kanang gut change man gud imo ang kuan pinagi sa mga experiences na imong ma-earn ba sa imong life. Tama po. Nya kanang as I see experiences, environment, ug para sa kuha, another thing is tungod nga makagain na ka og
to think critically. Kanang you can think critically nga, if I do this thing, if I choose this stuff, will it lead me to something good or will it lead me to something bad? Inana ba? So, this is also a question that I would like to pose to our viewers and to our listeners right now. Para sa inyo like, kumusta man ang inyong ambition sa imong life? This is, as I said kanina, this question is the one I always pose to my students, especially sa among pagkita ba, sa among first meeting sa semester or sa school year. Magkita gani mi sa first semester or school year, mo niya akong pangutana. First question, what is your ambition in life? Because para sa kuha, to know what do you want in life is your murag siya og ang imong compass. Where you want it. Diba? Without a compass, I think you'll just be going around. Diba? Inana. Mura siyang guiding star ni mo kay bali ba nga imo siyang gina-follow sa ka maabot as long as makita to ni mga star murag kabalo ka sa kapadulong dili ka mawala. Tama unya namang gud uban mingon sila nga nganong i-achieve man nato nga kanang murag dili sila motuog ambition ba kay for them kung ihatag yun sa ilaha ihatag yun inana ba di ba naman inana nga. No, tama. Naingan ang attitude or mentality na. Ihatag yun. Na yung mga friends na ko, yung mga students nga mag-share sila sa kuha. Like, some of them are already professionals. They're asking sir, usami maayo. Like, I want to become a teacher. Pero I think this will become a problem or something like that. Kay, I feel like this is not what God wants me to be. This is not where God wants me to be. Ano ba? Amo na ilang ginasulti. Pero what I think is this. Whatever your decision is, as long as it's something good, as long as it's something na makapag-benefit sa imuha o sa uban, as long as you're not putting down somebody, as long as you're not stepping somebody, as long as it's good, God will purify whatever decisions you have. That's one thing I keep on thinking and I keep on bringing into myself. Mga na mga pulong ni Father Tito when I had my colloquium with him, I was asking him, "Dre, wala ko kabalong siya ang buhaton sa life niya. Wala ko kabalong kung mapadayon ba akong seminaryo, wala ko kabalong or magawas akong seminaryo." You know, instead of him like telling me, continue in the seminary, he told me, whatever you find good, whatever you find helpful for you and for others, as long as it's something good, God will purify all your thoughts and all your actions. Hindi na ba? Sometimes, pakauna ko namang gudta nga, siguro, this thing is not for me. Because dagan struggles sa akong life, nag-take ko test for example, for licensure exam for teachers, pero I failed. Tapos, sometimes nag-take ko exam for bar and then I failed. Hindi na ba? Makauna ko na uban nga, I think this is not for me. I think God's telling me that this is not for me. However, if you say to yourself that this is your ambition, you want to become a lawyer, you want to become a teacher, you want to become a nurse or whatever, as long as you want it, you pursue it, God will purify it. That's what I think is the right thing. That's correct. Nga kada good nga mentality nga. If wala ka kapastar sa first try, second try, third try, then you will say to yourself na ay dili guro ni para sa ako, wala na igihatag sa Ginoo para sa ako. Para sa ako, dili man na siya will ni God or good nga siya nagbuot nga dili na para sa imo, but rather it's a question of commitment ba. Mao gani nga natay ginatawag nga grit. Unsa man ning grit? The ability to move forward ba despite the odds nga unwinnable odds, pero sige padayon lang gyapon ka kay para sa imo mao gini imong ambition. Di ka mawadan o paglaom kay you have grit. Gani imo siyang i-see it through yun mo siya bisag unsa ang mahitabo imo jong kayahon ng tanan, di ba? Mo man na imong pangandoy sa kinabuhi. Sorry ko, sige ko katawa kay Dasya sa akong tapad, ba't ko? Dapat ka wala naman ito sinitapad sa inyo, dira. Di ko pa siyang camera. Kung ako na maka-join siya live. Sige lang, good. Atong i-welcome, mga goys. Atong i-welcome. Ang atong kauban sa pagka-host sa Daligoys, si Kuya Makibo! Ay, special. May gabi ito sa namin gabi. May gabi John, may gabi Kuya Jess. Lahira, makabalo ba ka Murag nakamute pa ka, Kuya Maki. Ikaw ano yung mga kwan? Nakamute ka, Kuya Maki.
By the way, May gabi sa tanan, may gabi Kuya Jun, Kuya Jess. Welcome sa kuha. oh, mo rin tayo. Nakiyay ko, boys. Happy naman sa iyo. Karaoke. Happy Sample. Los boy Shaira. Go. Ayaw na kay gipa undang na. Gipa-delete na ang selos. Asabay, kumusta man ko Kuya Mac? Anong karon ra mag naka-join sa atong live? Bitaw. Pasensya kayo nga na-late ko no sa atong mga viewers. Na-late ko kay nag-celebrate ako ginagmay kay dumdum karon sa birthday sa ko ang mama. Kaya mo nang important. Ako sang giatiman mga tao sa balay. Kagalingan. Kana sakto gid nga. Sakto. Diba? Kabalutan natin mga commitments, diba? Commitments and obligations sa tong family first. Diba? Tinood. Naman schedule for this. I mean, this is already like every week. For our viewers, this is already like every week. Pero kung kabalo mi like we are 4 here, right? Upat mi kabuok. Mao nga upat mi kabuok. Pero ito lang kami ato niyan. Nagupat na mi among director pang isa. Basta mahimo kang guest, padulong mahimo kang host na. Mahimo kang host. At mo kundi kay kitubod mong gud nga, di ba? We have our own commitments pud ba sa among kaugalingong life, like si Kuya Jens na po siya, si Kuya Mac na po siya. Ako na po sa kuha, na po yung mga trainings. So, if ever by this week dili ko available, at least na silang duha to continue the podcast every week. Di ba? Kay kabalo mi, bigyan mo na mo sa tao na. Tinood na. Tinood nyo na. Di ba kanang igada awa energy pala ni Kuya Julik, di ba kanang magingawon jud ka ay hayot. So, ipangutan na nato to kay Kuya Mac Jun, kato ang pangutan na ganina ba? Katong kay basig di ba nabisi pa na siya si drive, basig daw na pa siya ang say color sa go o say color sa top. Siguro pangutan na sa nato. Oy, kumusta imong semana karon? Ana ba? ako kana, better kana. Kung si Mana karon Nag-story ganyan si Kuya Jesmar nako. Excuse me, sir. Nag-story si Kuya Jesmar nako ganyan nga. Nabisi siya gnat, di ba? NAT. Oo, nabisi siya. Kung ikaw sabi mo kabisi sa eskwelahan karon. nabisi ko sa yes. Dili ko sa not. Ay, giunahon na to diya bay. Giunahon na. Ganina ko to, i-process to na kung maayo. Bitaw lahi man. Giunahon na to, mo kada tama to. Kada pa man tatagod na to, is katong biyahe ka pa to. Kana gyud Jun, mo gyud ako gyud na sa una ipangutana ni Jun sa ko. Basig mo to ipangutana sa ka about sa semana. Mo gyud ay Jun. So nabisi ka gun sa to, nabisi ka gun sa. Ako po for this week na pagkagatiman sa ko ang mga activities, particularly diya sa campus meal. So na kay retreat yung man. Wala campus girl, campus men. So na pagyubanan and the rest office nga work na lang tayo. So Work. sakto lang. Exam week karon. Next week, Monday and Tuesday. Then holy exam na namo. Okay. Holy exam. Holy exam mo yung nga holy exam sa holy week. Pinaka the best na nga days nga mag-exam sila. Ay Kuya Mac, wala pa di ka nagpailala sa mong self. Di ba last meeting wala man ka dire niya. Maaari mo kung pailala ka sa mo. Amin sa kay kailan naman minimo, but to our viewers who are listening right now, at least makapila sila sa inyo. May gabi sa tanan atong mga avid mga listeners diha. Pasensya kayo kay wala po sa atong naging semana no kay na mga inconvenience. Kinahanglan po na to atimanon. Ako di ay si Kuya Maki o ako ang katulong host. Kanang abot na host ko. Kuya mo yun sa ikatulong last words. And kauban mi aning lalaki diri nga naka-pink no, kauban mi sa among trabaho and the rest is mahibala na lang ninyo pohon sa atong kanaguban. Thank you. Alam mo na din dot. Naka YouTube channel Kuya Mac no? Na po YouTube channel pero wa na namingaw na kay murag na busy na sa trabaho lagi no, nabiyaan na. Pero na po ilaing plano hopefully na po ko'y buhaton. Wala kong
gina-workout pohon. Tabangan ko nimo Kuya Jun. Gusto ba? Sa gusto mo tanaw sa ko ang channel, search lang lang niyo Lakabay TV. So, Manay mong YouTube channel? Gusto mo ta maglaag-laag? Kasi nga tuglaan. Isa ko Kayo. message sa ko personally, like na ano siya nga, mo ko ng mic is na-echo. Maganda Kasi kung ba? na other device na gigamit niya, mga nag-echo. Murag feedback, ito feedback. Mo-adjust na kay, syempre, atong mga viewers, di mo? I-adjust na yung feedback. Sa settings ka na sa settings. Sa atong mga viewers karon kung wala mo kabalo si Kuya Mac, or si Kuya Mac Boy, mag-uban mi kaming tulo. Actually, upat mi pero nga isa absent. Pero nakaila-ila naman ninyo siya katong last week. So mag-uban mi kaming tulo sa seminaryo and we came from the Redemptories. Yeah, from the Redemptories. Came from our mothers. Redemptorist Fathers. Again, for those who want to join the Redemptories, bahala na mo. Join them. You join them. They're actually good. We are like this. We are this kind of people right now tungkol sa ilaha. Kung magyagaya kami, tungkol na sa mua. Sa mga kanindot na mga gibuhat, tungkol na sa ilaha. Tawa. I-try natin yung mic, Kuya Mac. Okay, while troubleshoot pa si Kuya Maki, no, mag-shoutout sa siguro ta sa mga viewers nato kay murag namoy shoutout atong kalawon ha. Oo, kanang mga our viewers kung ganahan mo pa shoutout, please comment and then ano mo kung taga-asa mo so we can shout you out. By the way, Shoutout daw kay J. Louis Martinez. Si Toy Pegalan. Shoutout daw, boss. Shoutout me. nag-comment. Comment sila sa to ang podcast. Mga banggigitan ni na mga mananaway. Amo ang mga igsuon po sa seminaryo si J-Lo o si J-Louie o si Toy. Shoutout day kay Kuya Jun Ray. Murag nag-watch sa to si Kuya Jun Ray. Kasi ba Jun Ray? Yeah, Jun Ray Batayola. Kuya Batayola. Alright. Makatawa mga Jun. Ayun, katawa Jun. Hindi na yan naman. Katawa ganyan po kasi katawa ng son tao ni. Ganyan pa ako kasi ano na lang Kuya Makmak? Tapos na lang din kay Kuya Jisma. I-combine na lang, no? Background. Sorry na kami mga DDR karon. Sige may katawa. Pasensya na. Sorry. Natin mga bloopers. She's watching right now. I believe so. Yeah, she's watching right now. God bless sa imong work. She's a nurse. And then, yeah, God bless. Kanya, ayaw ihulog ang baby kung imo nang i-deliver. My wife was working sa kasi ito yung sinabi na department. Lapat tayo, wala ka malo. Lahi man ako ng department din ba? Kaya mga department din, example, ang mga ER, DR, lahi ang tawag. So wala May mga tawag na sa Washington. Kanang tawag ka. Walang kanugdo sa tawag ka to. Basta lahi ang tawag. So, amping ra mo diha. Diyan sa mga baby, ayaw mo gila. I-shout out ang imong mga kauban po sa training. Unsa man imong training kay pero sige, shout out lang nako ang mga kauban sa training, mga saman mo karon. Dira lang mo. So nako. Sige ko, padayon. Kanang ingani ba nga chill ra ato ang panag-istorya kung lingaw na ta bisan pa man sa naay mga limitations pod sa technology kay usahay naay mga unforeseen bitaw na mga technical problems pero bisan pa man ana di ta magpapili di ba nagsumisgot ang grit about grit ganina Bitaw. so bahalag na difficulties padayon yapon ta mo na nga si Kuya Makmak na rin kamot yapon nga makabalik yapon siya para sa inyong tanan. Ano pag Kuya Makmak diri? Si Kuya Makmak diri, shout out kay Kuya Makmak nga nawalat sa stage o di ara. And ano si Kuya Makmak diri? You can support me by sending stars.
Nakayaw mo nag-starting ka na episode para mo karoon pa ka nagpakita sa live na namin. Wag ganun, Jun. Ipangutana na to kay Kuya Makmak mo dun Kuya ang Makmak, question na to okay, for okay. tonight. Are you good? Nga ito ipangutana din nga nag-ingon nga sa ipangutana. Sa pulapit. Ako sa ipangita. Si Well Langita si Junjun, pangutanaw takamak katong amo ang prepare na question for tonight. Na kung na kay time machine or you have the ability to travel through time, unsa man nga part sa imong life gusto ka mo balik o plano? Siguro sa kuha, akong balikan is ako ang mga elementary days. Those were the days nga mura og kanang buo pa ako ang pamilya ato nga time. Siguro mura ako ang balikan ba kung unsa ka nga ako ang pwede mabuhat para na imong stay strong gyapon ako ang pamilya, which is kanang unta nga wala ako sa ingani nga sitwasyon karon. Di wala man ko ningon nga nagproblema ko, pero what if pod noon saka ang feeling nga buo pod ako ang pamilya nga nagdako ko. So, moto ako ang gusto balikan ako ang elementary days. Ina na ang irony sa life ng ano o ina na ba ka? Other people want nga sama sa mo Kuya Mac, you want your family to be back. Kung mo ganahan ka mo ba sa elementary days. Pero natay mga tao karon na mga batanon karon nga because of what they're experiencing right now, they want they want to be far from their family. Yeah. Ako the same thing with me. Like when I was still young, I really want to be far from my family. Ano man kay matag adlaw every day. Like literally every day. Kasabaan nana. Yeah. That pushed me to be far from my family nga. Instead nga muli ko sa balay sayo o katong high school ko mag-Dota ko, mag-computer, we have different like answer to it nga especially when it comes to family. Pero as the question says, kung natay time mo balik sa past, kung sa may atong ganahan balikan siguro we want to go back and have our family, because as we are talking a while ago Kuya Mac, it's really all about the regrets. Regrets are always in the past. I mean, it's always at the end. Not at past. Like it's always in the end. Wala ta kabalo. Karon we want to be far from our family, pero by the time comes ganahan data nga ibalikon katong time that we had in our family. Di ba? Siguro pag sa John, I don't have any regret kung naing-ani man ako ang sitwasyon, but siguro murag what I want to go back is kanang gusto lang ako mahibalaan kung what happened. Unsay nag-lead ato nga may anime sa karon nga situation. Pero I'm still happy kung unsa man mo ang giabtan, unsa kong giabtan karon. Tama. Yo, malipayon man ko. Always. Dili mo man ka nga ang usa ka tawo malipayon kung first, di ba, kanang happy sa silang work. Pila nakakatuig nag-work sa Holy Cross? 8 years na. 8 years na? Putik ba? Na mahulog 9 years na ko sa pagiging teacher. Wala day ka pillar na day ka sa Holy Cross bunawan ba? Kuan pa hali ka nang pader pa lang. Pader lang Jud. Pader. Balik, di ba? Makay kung magka a person is happy like stay siya sa yung work o makakompose niya song. Di ba? Tama. For all of you who are watching right now, wala ba mo kabalo nga si Sir Maki kay singer, songwriter, o dancer na siya sa una? Gid na. Ay kini mga student, di ba? Mga students man lang. Dili ni to. Yaba gani man luwa. Just not to brag bitaw, but multi-talented na yung Sir Maki bitaw. Kuwaon na siya sa Star Magic sa una, pero disulod ba siya sa seminaryo? Wala na yun. Kuwaon ko sa Star Magic. Mo tuwa na dahil kay na Magic man. Actually, mag-uban din sila. Mag-uban din sila nila Bong Navarro, nila Jump Rats, di ba?
Oh, siya to gikulataw ta. Actually, nag-apir-apir pa niya na ni Empoy sa una. Batchmate naman ni Empoy. Pero kay nawala man daw ang star, ang magic na rin nabilin. Di man daw pwede. So, pasta lang sa... Oh, nari tayo shout out day. Mga napay nagpa-shout out ba na sila Sir Rod 7 Aliata? Asa na yung mga workmate boys? Mga workmate, tamo ni mga pinakakusgan. Mga idol. Shout out sa tanan nga mga tanaw, rapper po daw si Sir Maki. Kanda. Ano yung mga testimony gyud. Tinuod nila ang iyang first solo nga gi-release kay unsay title ato Jun? Atong walk. Our walk. Our Walk. Title is Our Walk. I-search na yun sa Spotify. The Walk. Actually, diba, kung kalanta mo ka ng mga title ni Taylor Swift, ka ng Crazier, inana, ka ng 15. Actually, gisundog na siya ang mga title kay Kuya Makmak. Diba? Our Walk, di ba? Ipadimanda lang yun ako na sila kaya nga nung ginaka-copyright nila ako ang mga songs. Bitaw! Sa course na ito ko, murag Simon Go itong first. Ingon pa gani antod karon on the process pa daw nga i-finalize unsa ang melody o unsa ang chords. Hatag karon naglibog sila kung unsa yung mali, kung ang tono ba to or ang chords. Or mali gid siguro pagkakanta tanan. Father Tito, naminaw man galing ka karon, paki-send sa ko ang soft copy. Kung nasaan ka man ngayon, sana happy ka. Ipaalala mo sa akin ang lahat. Hindi na i-copy ato, Father Tito. Nag-recording ba yan ito? Nag-recording na ba sila ito no, sa mga kanta? Kanya. Ambutang sa ito nila, gibutang Unang reason kung kaya na si Kuya Makmak karon is campus minister. Katungod sa iyang mga skills. Tama. Kung napa to si Dudes, di ba kailan mong Dudes? Hey, dudes. Alam mo, Dudes si... Kon ba? Si Katsimor ba? Si Mac Dudes. Hindi, katong bubo. Ay, si Tony. Tony ka, yung pangalan, no? Kano ba? Kung kailan pag mga ni Dudes, pupusan po to. Hindi mo niyang reggae our father. Yung mga reggae our father. So, tumawad siya, naglagi ko ba yung laba ko. Punta ka, Dudes. Gihim mo na ako reggae ang our father ko is. Kay Sir Anime. Puti ko, reggae mo ka. Bob Marley na. Mulingi ko ng pare. Maanang ang pare dyan, no? Wala ko kabalo. Shoutout ko sa mga karon, naglanto ka tamang live. I-message ko kay Abing Der karon. Bitaw, guest to siguro to siya special guest si Tony, si Papa Tony. Diba mga ayos kayo na to na mga banggita na to ng mga kauban, si Kuya Maki, child star po na siya sa una, child actor guy. Kaya nag-act siya as a child. Siya child actor. Sa ko ang nainumduman nga katong pag-artista na ko. Ano ba to? Ako ra dun nainumduman nga role na ko nga nabuhat kay patay. Mamagod ko kapag ko na child. Huwag ganito, namatay siya. Namatay ko. Tapos ora. Patakin mo na mag-overview ka ng mga among viewers, listeners. Kung saan mong ginastoryahan. Sa seminaryo namin gitawag nga seminary days. During seminary days, tulo na siya kada adlaw niya. Ang first day ana kay murag academics man siguro na no. Basta academics, niya na spiritual, misa-misa, inana. Sports, inana ang mga event. So 3 days na ka ng mga poster making, dagan mga events ana, mga extemporaneous speech, mga oration, inana. Yung third day mo na ang big event, kay mo na ang amuang pinaka-cool activity sa among seminary days. Kung asa may mag-showcase sa among talents. Nami showcase sa among talents. Nami mga play, mga theatrical play, unapon niya to like mga musical nga play. performance. So, mga musical play. So, Ano ka ako dili nakalimutan dito. Kaya John. Akong role, makainom dumang ko ato, ang amo ato pero may mga roles are among theme, among top, ang among concept kay permito kuan, martial law mo to.
Makibaka. Naalala niya ako, pero itong pulis, bakit pulis kayo ba? Pulis! Galing ko pulis, tigrali ko, Maki, baka! Huwag takot. Ako, duha dyan ako ngayon duman. Adik lang dyan, patong patay-patay. Maura yun to. Kana ko na, adik, siguro ko na, ano yung man akong mga role. Kaya namatay ko na to ng presentation po katong sanin na to. Haggard. Haggard. Dahagad. Pero ang pinaka di na ko makalimutan John. Ang gibuhat gid ni Kuya Jess nimo doon. John. Ano man? Sa dugay na namo nga magkaila, never jud ko nakakita nga nagpaint na siya. Pero tungod sa seminary days, nahimo na siyang artist. Dili ba ginako sa seminary? Gid niya igawas ang imuhang kinaibutura ni mga talent ba. Grabe akong palakpak sa iya John. Asa ka na ni kanta ra siya pag humana na siya painting. Ano ka first year mo ato first year? First year biya to nga. First year, Among talent kay nag-paint me habang nag-music bitaw. Nagkakanta. Uy, seryoso ko ko Gismar? Seryoso to. Kali ito ni mo ko Gismar katong imong gibuhat. Talent na lang ako to. Yung wala mo na talent. Napay yung role tanan no na yung mga katong magsayo, yung kanta. Di ako wala mo ko mga talent sa mga yung anak. Inay na lang ka lang. Usamin yung talent katong bata pa mo, katong gamay pa mo, elementary, nga abi ninyo talent ninyo kanang muda ko mo, pero pagabot ninyo gamtong na mo, dili din ninyo talent. Ano ba? Di ba namin, example ako, elementary ko ba, tigsayo ko atong mga folk dance, ano ba? Naka-remember ko, sayo kang kuratsa, di ba? Dati. Oo, ano ba? Folk dance ba? Puti pagabot na ako high school, college ba? Tingala ko, puti, dili ko dancer ba? Ambition na rin ako. Namoy na nga mga experience, like, sa una, singer mo, hindi pagabot na sa panahon, dili mo singer, di ba? Ako tanan John. John. Maguro na yan, sorry ba? Sa una ako pod ko folk dancer pod ko. Yeah. Pag high school, feeling dancer pod. Sa saya po Jabawakis na. Ano ka po? Ay, apologize ha. Di ko na apologize sa una. Nagtuwa ko dancer. Pag ando, adyo day ko nasabay. Ako rin naglahi. Kanta na po. Sa bata pa ko dyan. Singer ko dyan. Ako ang little April Boy Regino ko sa una. Di ko kayang tanggapin. Gusto mo kagkalo. Ambot, asa na matang talenta ko. Yabag mo kayo. Wala di may talent bitaw boy, so kadto sa una drawing lang yun. Atik kay ko just mabay. Talagi, drawing ako Dragon Ball ay kada ba? Mo ganito nga memorable kay sa childhood tong Dragon Ball. Kada drawing sa notebook, kada go. Mga simple art. Diba? Wala ko talent sa una. But ako moto ko nimo ko sige na lang. Pero nakakita mo ko ato kasi mura detalye umagato. O katong Christmas party. Pag ganun mo ato ba katong di ba naman tato kanang atong kuan marag creative. Sa tawag ato kanang marasiya og. Atawag marasiya og. Itong mga kamot Training about theater play. Oh, natay, di ba? Yung nga ito, mga Father JM, di ba? Father June. Pakita akong piso. Sabi ko Father JM, di ba? Kuya Mac, di ba naman ito katong piso? Piso. O, katong ang line ni mo is, tabangi ko kay nawala akong piso. Oo, pero dapat mukatawa ka. Dili, dapat mangita kang paagi para ma-impress ang kuan ba ang katong mag-talent scout para kwaon kaniya kay kung dili mo siya ma-impress ikaw na lang mabilin magsige kag tagit-tagit dito hilak-hilak. Bitaw. Nandun ka to kay kauman ako di ba namatay play like gumataog play para sa misa di ba namatay ang mga kanta. Ang mga kanta taga natog sayo ba katong karon dun pud ko to like
Yolanda to, di ba? Yolanda niya. Iniguman Yolanda mga March to. Lalo, 1 year na di ay. I mean, nag-anniversary na di ay. Like, kwanto, Yolanda, iniguman sa Yolanda, niya to may Tacloban, naghatag may debriefing mission. Mission debriefing. Kanya, mo ang natabo is na-assign ko sa parokya, like main parish siya. Na-assign ko sa main parish. Ang among buhaton is basically nag-prepare me sa Tridum. Nag-prepare me sa Tridum. Injun ko sa ng Tridum sa mga nagtanaw para at least. Ako explain na putik. For Easter Tridum siya, mura siya ganun 3 days before Easter. Wala Naman di ba naman nagkitawag ng novena? Ang novena is 9 days. 9 days. May yung nga kag Tridum 3 days, and those two words came from Latin words, diba? Novem, yeah. Sa 3? 3. Latin 3. Ba 3? Almost do it 3. Honest do it 3. So, muna, naman ito, akong mission nato is to help with the preparation sa Easter Vigil. Putik ba, ako never good ko ni sayo ba? Never good ko ni sayo sa akong life. I mean, ni sayo ko elementary. Pero pag abot ako high school lang itong nag-college ko, never ko ni sayo. Giasayin sa ako ni Father. Isa itong nga pare bang nag-giasayin. Giasayin ko niya sa ako ang himaya or ang sa itawagan na sa himaya na yun. Ayaw ko, himaya na yun. Himaya na yun. Ako, abay, taas kayo nga kanta ba? Nyagam play. Putik na yung sani. Sayo mga kabataan ba, himaya sayo. Mabo na naka-missing sa seminary bitaw no kay sa una kay wala tay mga talent ba pero mabugos yung talent yun. For example sa ako, di ba yung kabalo mo sa ayo no. Gi-in charge mo ko nga mag-choreograph para sa doxology. Katawan na po ko dato kay akong mga kaila ba kay ako mga ginatudluan, di ba, from late man lang ko pagkuray-waray. Gi na po ito nilang kabalo ba mo nga usahay ra may magin-ani like mo ani nga choreographer o niya tudluan minsan. Puti ba din mo ko choreographer? Iyon dito niya sa ko ba choreographer na like. Muna po na po ang experience sa mission John. Nga nahimo ko kung choreographer. Ipasaya ko gid ni Lord. Saon man ni. Wala ko kabalon saon ni the same experience. Ana po ng mga sa kuyawan ni mo brother no, how da man ni mo motudlo. Sa daw. Okay ra to mga lead me Lord, mga lead me like para tong kuya mga Father Bond ba? Mga kanta-kanta na. Nga rin mong tingog, okay kayo. Tingog. Pero may putik sa ko abay, sa tuwa ko yung mga like wala gid ko kabalo. Wala ka ba lumasaya? O sige, usa ka to na ako pagtundog dance step. Yeah, kita mag-meal cutter naman na during choir practice. Dutran na balik. Mana mo ginabalik lang nga mong mga live sa una. Again, for our viewers right now, kung naamoy mga answers sa among question ang pangutana is kung hatagan ka chance nga mobalik sa past kung sa man na part sa imong life ang imong balikon ug ngano. If you want to answer privately, you can message us sa among Facebook page na ang Daligoys, which is Daligoys. Wala din mi nag-live sa among Facebook page karon because Facebook doesn't allow us to live in our Facebook yet kay wala pa mi naka-reach og 100,000 followers. Just kidding. Dili bitaw kanang kinanglan wala mi kabalo like it's a new policy of Facebook bago ra katong February 16. So mga to wala mi naka-live. However, murag sundog na nila ang TikTok. Murag ginana og YouTube pod. Yan na bawal ka mag-live kung wala pa ka nakaabot og 1,000 followers. So inana kana kung namoy mga answer sa among pangutana kung hatagan kag chance nasa baba diri. Usa man na para sa imong life ang imong balikon ug ngano, visit lang ang among page ug you can comment there katong post or you can message us privately sa among Facebook page. We'll be happy to read it. Habang nagahuna-huna pa sila tubag Juno na ako'y nangutana sa akong NGL bitaw ana siya nga
Sir, if I were to fall in love with a man I'm not supposed to be with, what should I do? So may matambag na to, ana. If I... Ikaw sa Jun, Ano ako ba? Ako rin ikaw na una. Siguro ba? Sige. May pa. Good idea. Sorry, pangutana atong isulat. Sige, ako usabon ng pangutana. Ano siya nga? Sir, if I were to fall in love with a man I'm not supposed to be with, what should I do? Siguro, we'll start with the question, nganong dili mo pwede? Kay, if matubag na pangutana, nganong dili mo pwede, diha ka mag-tanaw kung imo ba yung i-pursue or dili. Diha na pag ka makaingon nga, dili gid siya pwede para nimo, or there's a chance nga pwede po nga maimuha siya. So, unahon sana nga pangutana, tubagon sa nga pangutana, kung nganong dili siya pwede. Ka na. So, tama to si Kuya Makino. If you know the problem, then it's already half solved. So ano ba? So first is we need to identify kung saan reason, anong dili mo pwede. Sa minyo ba siya? No. Ano mong gud na kay? Siguro kini nga pangutana, di ba? Kung kabalo na ka nga mali, nganong mangutana pa man ka kinani. Di ba? If you're not supposed to be with that man, nganong mangutana pa man kay gani. Usually, kini nga mga question, ipangutana ni siya kay mga yun sila guidance nga basi pwede di ay, di ba? Basi pwede di ay. We should always consider nga if things are wrong, it's wrong. Di ba? Kung mali siya, mali. Like, don't insist for it to be right kung mali na siya. Because if mo go forward pa ka nga kanang relationship is already wrong, if mo go forward pa ka like still engaging into that relationship, bisa kabalo ka nga mali siya, but you still engage in that relationship, it will not solve the problem. It will not solve your concern. In fact, it will like add fire to the fire. Ano ba? Fuel. Okay. Oh, highlights to ba? I would Highlights. I would play devil's advocate no kanang some would say na in love daw usahay kay nagiging tama ang mali basta in love ka mogor na iya ang argument no kanang tungod kay in love siya ba bisag kabalo siya nga dili pwede pero gusto man niya ang tao mo na murag nangita siya murag makapa-go sa iya nga i-pursue ba or dili no kay pag-play out mo ni human psychology gyapon na no kanang murag imagery sa forbidden fruit ba ka the more nga forbidden ang usa ka butang or i-fruit the more gina-desire sa mga tao ana good Bita ang kuan sa psychology ko dosahay nga kung ginadili the more nila i-pursue ana good Bita, sakto kayo just more. pero kada sa kanang diba, sige ikaw sa John karang ang problema man good if you already know man good nga it's already wrong. Kana lang stop insisting to make it right. Stop insisting to make it right. I mean, when we say, alin na lang, let's just place a situation to just answer the question, di ba? Lisod man gud nga mag-expect nga unsa iyang pasabot nga not supposed because when we say not supposed, it has different meaning. Example, not supposed kay tungod nga wala si kamot, wala si tiil, di ba? Di siya makalakaw, virtual lang ilang love. So it's not supposed to be with, di ba? Ano ba? Unya kanang example, ingnon nato nga you're not supposed to be with the man kay tungod nga naa siya lain. Not married. Let's say, married ng tao. You're not supposed. It's really wrong to engage into a relationship with a married person. So, siguro, dili na nato i-insist. Dili na nato i-insist. Because if mag-insist pa ka, you're just putting yourself into risk. It may not be physical, but mentally. You'll be thinking of it like every now and then. Every now and then mo gunahon na gyud ka na nga dapat dili ko masakpan, dili ko inani. That's it.
As for me po siguro, if situate na to nga kanang nakatubag siya sa pangutana kung unsay mga hindrances nga nang dili siya pwede nga nang dili sila pwede. Siguro kung mana siya nga matubag na niya nga pangutana, then it will also lead to another question kung worth it ba pod na siya nga tao nga imong i-pursue kung gusto nimo siya ipadayon. No, and you try to look mo to imong gingon ganina John nga try to look kung naabay mga risk nga dagko ba or ginagmay, no? Pero kung mali siya, ayun na lang pod sa i-person. Total, mali man siya, no? So kung saan ni mo lantaw, bisan pag nin ka nga, you have that kind of feeling, pero kung padulong siya gihapon nga mahimo siyang mali, ayun na lang pod i-person. Tama, murag gina-complicate lang nimo ang matters bitaw nga sa sinugdanan kabalo kang lisod, kabalo kang nay consequences, pero imong gyamang buhaton mura kag kuwag bato gipukpok sa imong ulo ana yun tubag dira kay kabalo na gud ka nga dili pwede ikaw mismo you are aware that it's not really allowed but still you are trying to or you are hoping bitaw nga ana basig na chance pero ana tungod kay naa may mga butang sa kinabuhi nga bisa gusto nato pero dili man siya tama so dili gyapon pwede di ba kana maka-create siya complications dili lang sa imuha but sa tao nga imuhang gusto o sa iyang mga mahal pod sa kinabuhi di ba sakto na nga it doesn't mean na we want it will be given di ba though naging ko ganiha nga if we want something we just have to work on it and then God will purify it but we have to make sure that what we want is always good if it's wrong God will not purify it 100%. I'm really sure. Right? Mali na siya, it's not God's plan because God is the highest good and He will give us the good that we deserve. Yeah. Kana. Tatanungin mo kayo just more. So, mo gitong tubag sa imong pangutana, siguro kung nagunahon nakakaron, kung i-pursue nimo or what, we better say no. It's always no. Among tulo, it's a no. It's a no, I'm sorry. It's a no for us. Pero kada good ganang murag kung gi-value nimo imong self, gi-love nimo imong kaugalingon, dili gyud mo ibutang imong sarili sa ingon ana nga sitwasyon. Kay luoy ka, masakitan ra ka in the end. Kung dili man gani, masakitan pod ang mga tao nga nakapalibot sa inyo. For example, inyo siya, si anak or family or nabo siya uyab karon, ano ba? So dili lang inyong kalipay ang nakasalalay but also you are thinking about the happiness of other people nga madamay sa inyong actions duha. So ana. Pwede man gyapon ka mag-love bisan sa layo. Dili man ang love man dili man siya kanang kailangan ay kapalit. Di ba nga? Mga siya love kay freely given, wala ka paabot og kapalit. So i-love gyapon nimo siya. Bahalag dili niya makambyuhan imong love. Ana na lang siguro imong buhat. Kung ma-happy siya ana sa iyang relationship karon, ma-happy na pud ka para sa iya. That's the better way to think about it. Tama. Mo na gikanta ni God para sa tuwa. 'Di ba? Yang gingon niya nga from a distance. 'Di ba? Lagi your love from afar. Lagi. Ikato doon ha. Ikato nagkanta ko ha. Pero kidding aside to the question, diba? Alam siya nga, if I were to fall in love with a man I'm not supposed to be with, diba? I-answer naman natin sa serious na tubag. Pero kung ihimo natin siya barag na funny thing, ningon siya not supposed to be with. Nga na dahil, yung imo dahil yung higugma is langit, punya ikaw lupa. No, na Romeo and Juliet ang story. Kanang mag-away yung pamilya. Ginanay mo kuhan, like, ginanay mo sitwasyon, like, langit o lupa, dato siya, pangit siya, or gwapa ka, yan ang sitwasyon. Ipursura na, because that's something good. Pero if it involves, baga, amorag ko, kanang, if it involves something wrong, don't pursue it. Exactly. Lain na po yung pangutana. To our viewers, kung na yung pangutana, comment it below. Ay, makaulaw.
game mo. Tanaw sa taha kung kita po itong mga naive question. Shout out again sa mga viewers na to na pa sila John Lloyd Concepcion Santos. Shout out daw kay Sir Maki o kay Sir Jess. Shoutout Yeah, si David Morales watching from Thailand. Sawadee ka. Sawadee ka. Sawadee ka. Sawad. David, dalhimik pa sa lubong. Sama yung Shout workmate. out kay Rachel Jane Belenario, kay Mr. Rodlu Jr. Digalbain, kay Romdi. Shoutout. Shoutout ninyo. Wash out. Wash out po dahil kay Elsa Galicia Jopet. Koya, may gabi diha. Shoutout sa to ang 20 viewers. 20 million viewers. Actually, 20 million viewers. Consistently siya, like every stream nato, we always have at least 10 and above viewers pa, at least. Thank you so much natong avid viewers. We really owe this to you. Kini, na may mga times, di ba nga, kapuyon ta ba, like, we don't want to do something. Example, kini podcast, na may mga instances po nga, why do we have to do this? Why do we have to do this? Ito. Instances nga, mangutan na mo nga, anong kinanglan mo ko musmila? Diba? Yan ang mga pangutan na. You have to ask yourself those questions and then find the answer for it. For us, for me, ako, we're doing this just for, for fun, this is my way of like communicating with my brothers, ako mga igsuons, Kuya Jismas, Kuya Makmak. Yeah, this is my one way also of telling others what I have inside, like what I have in mind, what do I feel. Yan na ba? Kung namin mo na nga, if you have questions, I think it will be a really good thing. Tama. Amo nang pasahon, in the best way. Kay dili raman kami ang gastorya. Dili kita man tanan apil man mo mga viewers. So you need to also speak up kung na may opinions or ideas nga tanaw ninyo makatabang sa atong podcast or interesting kang storyahan. So para ato ang matagaan og thoughts, diba? Don't be afraid. Wala may stupid nga pangutana or stupid nga question. We are all entitled to those things. Yeah, di man magsugod ang knowledge, di ba? Mag-exchange of ideas, thoughts, at least, di ba? Makabaluta sa mga opinion pag sa matag-usap. Tama. Sakto ito kayo, Jismar. Okay, mag-check tagbalik kung nga pa yung mga nangutana na po. Nay nag-comment, pwede mangutana, sir, pero wala pa yung pangutana. So, kung mangutana mo, ipangutana na lang diretso. Ayun ang manangin. Dira, naay koan na si Stanley Hayes, ano siya, sirs, plural. Unsay thoughts ninyo ani sir? Our inner truth is a lie itself that we construct to face the brutal acts that we do in our lives. Nazi executioner tells you a story that comes within their inner story. Why they do such things? Muana man jud sila sir para sa Aryans or whatsoever. In that case sir, they literally lied. Again, yang ingon kay unsay thoughts nato sa our inner truth is a lie itself that we construct to face the brutal acts that we do in our lives. Naghatag siya example kato sa mga Nazi nga time nganong nabuhat na itong mga brutal crimes. So, unsay thoughts ninyo ato? Kaya ako sa una na lang siguro para. Hindi ko ganito mag-voice. Kamay ni Basa. We as people, no, katong sometimes we tell ourselves stories or we even convince ourselves, we give ourselves justification to just go on living, di ba nga? Mag-rationalize ka ba nga? Kinahanglan ko man trabaho para sa akong pamilya, kailangan ko man trabaho kay mo niya tama buhaton. And sometimes, naing mga tao nga gina-justify nila ilang evil acts because gina-hide nila sa greater purpose mo. For example, katong example ni mo nga ang mga Nazis sa una anong nabuhat to nilang horrific crimes nila ay nagi-convince nila lang self nga para na silang country lang ginahimo. That's the good thing to do. Kay wala magi mga tao nga mubuhat og mga evil things nga sa ilang una-una mali ilang gibuhat.
But na sila murag some kind of justification ba nga at buhaton ko ni kay mao ning tama, buhaton ko ni because this is necessary. Or it's a lie that you tell yourself to just to para ma-excuse ni mo imong kaugalingon sa imong mga actions. No, ingana po ang mga tao nga usay nagabuhat tag mga actions nga mali gyud siya good kung tanawon nimo pero ato gina-justify nato na nga gibuhat ko ni kay ingani man siya sa kuha or ingana man siya sa kuha. So, at the end of the day, it's just the things that we tell ourselves para makatulog ta sa gabi nga dili ta magsigig kundinar atong una-una nga gibuhat ato ano mo. Ito ba naman yung boys? Inyo hapon para lahi-lahi tag Takwad, no? Murag, the same thought gihapon nga. I do not know, correct me if I'm wrong sa mga nananaw, kaning mga avid fan aning anime. Familiar ka ng anime dyan nga, Hero Academia? Ah. Diba, murag, it's about villain and heroes. Yan, murag nga nagihapon nga train of thought ba nga, kanagong, pareho sila, na sila gina-fight. Unya, mo lagi na kay justify sila o gi-equate sila nga kamo ang villain, kamo ang hero. Pero kung tanaw nimo sa story nila o sa dagan silang story, puro man ang ilang intention is good. Only that, no, nga ang isa lahi iyang approach, ang isa lahi ang approach. So kana siguro atong sa akong kagalingon pud mo pud atong ginaingon nga kanya kong ginabuhat is for good ni. Pero usahay makalimtan nato ba nga the means of ato ang padulungan sa ato ang gusto mamahitabo is usahay mali na pud siya. Pero always gina-equate nato nga atong ginabuhat is always tama. Always leading to unsa to ang gusto nga mahitabo. Tama gito Kuya Maki. For example, is katong Avengers bitaw, di ba si Thanos, siya ang villain sa Avengers. Pero unsa man ang gusto mahitabo ni Thanos, yanong kailangan mo niya snap for 50% sa population, di ba para kay yang huna-huna is moabot ang point nga daghan kayo ang population sa universe na mag-iluganay nag resources, it will cause war, famine, good. Yeah, to prevent that from happening, he needed to act drastically or kanang gibutang niya ang batas sa iyang kamot. So, snap niya, namatay or nawala ang half sa population. So, nasolve tong problem. Although noble iyang intention nga to prevent suffering, to prevent wars, to prevent itong tragic nga ending para sa tanan mga beings sa universe, pero ang iyang method is lahi good, dili siya tama. Di ba? The end does not justify the means. Correct. Bawagid na ang dagad sa storya. Yeah, in line of it, like, di ba, we have the philosophy of utilitarianism. Buhat naman ko sa utilitarianism, the idea is murag to do something that is outside of the murag bigger scope of morality just to gain the morality nga para sa ila is tama. Like di ba katong mo example nga Nazi thing. Katong example di ba just more about Avengers thing. They think that it's good, but they think it's moral. Pero you have to think about the greater good. When you think of something man good, you don't only think about your good, but then you also think about the good for others and then the greater good. Yan naman good na. When you do stuff, when you decide things, you don't only think about yourself. Sometimes atong idea is, why do I have to think about myself, about others? I have to focus about myself. But then remember, when my freedom starts, your freedom ends. Ba? So we have to think also about others, about them. Dili lang nga only kita. We have to think about the greater good. Tama. Kanagod ka lang natoy quotation nga ako ma-remember na if you fight monsters, be careful because you can become a monster yourself. Good imong intention, but tungod sa imong
kagustuhan nga matarong tanan, mahimong good tanan, imong method ba, ikaw na dayang nahimong monster in the process. Ano good. So we must be very careful bisag atong intention kay noble, bisag good, pero wata ka ba nakahatag iti ang suffering kita na dayang nahimong villain sa story sa uban. Sakto. Yeah, I can also relate it like sa ako ang life o sa ako ang work karon, di ba? I'm in the US Army right now. Yeah. For me ba naglisod ko like to maglisod ko to how do you call this? Maglisod ko when it comes to my morality. Kaya di ba sa una when it says morality, it's always like doing good, do not kill, do good and avoid evil, di ba? Kanya karon because na ako karon sa military, there's a high chance for me like to be deployed. If war comes, I have to fight. But then remember, the war that we will be doing is to defend and not to defend ang amua and not to conquer. Okay? If ang among intention is to conquer, it's a different thing. Now, kung namin sa war and we want like to defend ourselves, to defend the country. Now, considering ang answer ni Kuya Jesmar a while ago nga, di ba, bisag the end does not justify the means. But if you are trying also to defend, and that's your obligation to defend the country that you have, I do also think that one is moral. It may be something that will disagree to the answer of Kuya Jesmar a while ago, pero I do believe if it's like to defend, it's morality. Because mahimo na siya nga immoral in our sense, in our values that we have. I mean, sa military. Okay. It will become immoral if makita mi og enemy or opponent nga like daig na siya o yamo pa siyang gipatay, it's already a criminal thing. That's outside already of our morality. Because what we were taught is if there's a war, defend. If you saw an enemy who's like naghihingalo, kamat yun na, help him, help her. Okay? Because that's our service para sa ilaha. Tabangan sila. Dili pasabot nga, kita ka nga naghinga pa, patayon nimo patyon. Dili. Tiwasan mo, dili na. That's not how we do. Geneva Conventions. We only do stuff to defend. Yan na. Iwasun na mo ang life sa katao, sa among opponent, sa among enemy. We will be sued or we will be against the government of the United States already. Yeah, parang in wartime ang good lisod kay siya kay both sides ang good. Yeah. Thank you for highlighting it. That's wartime. Wartime and then kung may extraordinary circumstances yun, dili siya kanang usual na siya special nga condition ba nga kung normal lang karon dili kita masugot nga gera pero tungod kay wala tay choice. But you need to fight for your country, di ba nga bisag pa magkabalo ka nga it's immoral to kill pero tungod kay imong loved ones imong country ang nakataya, but you have no choice but to fight. Yeah. And it's a different war to the war nga gisugod ni Hitler. Di ba? It's a different because ang iyang intention is selfish intention. Di ba? It's a different one. Kung ang imong intention is to defend, and again, war time is totally different to the time that kanang usual time that we have. Kung war time na gani, all you have to do is just to defend. It's just actually the same as nakay loved one nga gikulata or whatever, di ba? Or di ba nay musaktak nimo. All you have to do is just to defend. Di ba? Di mo ka nga, because I am moral, patya na lang ko. Dili ko ganahan mo patay, kaya na si Lord, do not kill. Patya na lang to. So, mali. Dili si ko dili. You are also going to preserve your life in that case. And the people na imuhang palangga, mga importante sa imuha. In terms niya na, war is totally different picture kaysa sa panahon nga kang sa mga Nazi nga gibuhat. That's the current thing. Thank you sa question. We were able to think outside of the box, diba? At we gave you a different perspective. Katong perspective nga the end does not justify the means, and then katong
situation kung asa nata sa wartime, di ba? Kung we're in peacetime, we always choose the right thing. Right? But when we're in the right when we are in the wartime, we always choose to preserve ourselves and to defend ourselves. Tama, yan. Di ka mag-hesitate kay war man siya. Yan na yung interesting quotation nga kung na-remember nga, sila nga, it's better to be a warrior in the garden rather than a gardener in a war. Kung sa thoughts ninyo, di ba? It's better to be a warrior in the garden rather than a gardener in war. So, murag, ang iyang pasabot ba is, you need to prepare, you need to be knowledgeable kana sa mga worst case scenario, at least kung tayo mag-war, alam na magamit nimo siya sa war, pero in normal times, dili naman siya gamiton because you are for peace. Diba? You are a gardener or sa imong trabaho, pero the moment nga maipit imong kinabuhi sa imong loved ones, then mabuhat, di ba? Kaysa ka nang ma-endanger ang life sa mga tao nga imong gigugma, wala kay mahimo, kay wala mo kay nahibalan nga methods to defend, good. Kung maging po ng soldiers ba? Preparation, training. Dili, ito'y nindot kay na murag thought ba nga, for example, if you are a harmless person, it doesn't mean that you are good. It simply means that you are harmless. Kaya matawag ra ka nga good person if you are capable of doing great violence, pero kaya nimo kontrol nimo kaugalingon, dili na buhaton. No, nindot na. Doesn't mean that you're harmless. Balik ka ng gamay ang giingon ni Pia Jess kinino about katong sa garden o sa warrior. Siguro murag nindot siya nga kuan ba kanang eye opener for the young ones today, no? Especially nga kanilaging still the ongoing struggle and quarrel between kung ipadayon ba ning military training ba ni sa mga estudyante. So ganay nga na gyud nga idea ba nga ang military training dili man sa karon, no? Kundi wala ka man sa maabot. Kay kung ako sa kong kaugalingon, murag kana po ng isa sa mga gusto na ko ma-experience ako ang pag-eskwela in high school, pero wala man na kay nawala naman na during sa among time o sa inyong time, di ba John, wala naman po dito. Wala. Pero kada ba nga makita nimo karon in the society that we are today, no, nga war is already present. It's alarming also. So kita po nga mga tao nga lumulupyo sa ato ang nasod, so we also need to be equipped, no? Kaya wata kabalo. Kita isang kita nga mo defense ato ang nasod, ma-army ba ka, ma-police ba ka, or unsa ka, ordinaryong tao, mo defend mo jud ka para sa imong nasod o para sa imong pamilya. So nga na ba nga idea, no? Nasabtan sa mga batan-on karon. Unsa na siya? Actually, katong giwala ang ROTC yung CAT kay naapon man goy reason nato kay nahimo mo siya cause of abuse ba. Kanang murag tripan ka sa imong mga higher ups, good pa. Paliton kag something di ka taga kwarta, good mo siya murag hazing, baro siya nahimo frat. Dili na siya mao dapat, but rather kanang context nga mandatory military service ba nga mag-serve jud ka sa military pares gud sa other countries like in the US, in South Korea, Russia, ng tanan mga citizen nga mga lalaki nga nasa a certain age na required sila mo serve sa military for 1 year or 2 years. Good nga actual service gyud, dili lang mag push up lang kadra, magmarcha-marcha o ganang mga kahoy-kahoy na baril, but kanang i-prepare jud mo ba sa worst case scenario kay wala ta kabalo, especially we are in turbulent times ba kay tungod sa mga conflicts nga nahitabo sa palibot nato, especially kanang possible flashpoint sa South China Sea between China and the US. Bitaw. Di ba? That's what I said to you katong nangutan na kasi ang president. I don't want war. I don't want war. But if war comes, it's there, di ba? It comes. If it comes, it comes. Wala tayo mahimuan na. And considering also what you said, like, kanang, I mean, this is already like outside of the question gihatag katong i-post ng question. Pero we're already talking about the concept of the military,
di ba? Katong not on a specific military branch, but kanang combat bisag sa Pilipinas, kung bisag asa ba. When we talk about military manggod, sa una when I say military, mo na gid mahuna like usog, inana, kanya dapat mo defend. Nahay uban ilang concept is kapoy, physically demanding, you are tasked to kill, inana. Mo na ilang hunaon. Ginahuna sa uban. Even me before, that's also what I thought. But when I entered, actually, it all changed. When may kausa ato nga, he asked, how does it feel when he first shot a person? Our drill sergeant just answered nga, never ask that question to a soldier. Yeah, never ask kay. It's outside our morality. Outside ito silang morality. It's just because they have to defend ilang ginabuhat. Now, when it comes to the military, ang purpose mong is really to shape us, to shape everyone, diba? To be prepared on whatever is coming. And actually, dili lang na siya about war. It's also about like disaster preparedness. Like, it's about day-to-day life. Like for me, nisod ko sa military, karon I now have this discipline in going to work at least 10 minutes early. Mo na ako discipline karon. Before puting malit ko bay. Kung at least na anak ko unya, when it comes to communication, I was able to stand now, have that courage to talk. Bisag mga Amerikano na sila, ako nang kasabaan o mo insist na ko. Diba ano ba? It's not only developing you on a certain aspect but in all aspects, di ba? You see, it's actually just the same as how it built me and katong na ako sa seminaryo. They just built me like differently. Ano ba? Ingon pa ko yun, dili lang siya push up. Karang mga military dili sa US, mga students sa US, they always choose to enter the military because first, na sila work, kumanana, makakita sila work. Second, it's a good background sa ilahang resume. And I think that's one thing we're missing lang sa Philippines. Ano ba? Kapag siguro mga opportunity for work, kaya diri, if you are in the military, you have high chance of getting a work kung naka sa military. Especially if it's your specialist job. Mura siguro na, mga dili na siya makita as an important thing dira sa Pilipinas. Kung hatagan na siya importance, like, if you enter the military, you'll be able to find a work, you get a good background ba? They don't need to be talking to other people like mutawag sila og character reference nila. Because you're in the military, it only means that you have a good background. Nindot imong education, nindot ang imong training. Diba Yung skill set, diba? Skill set, work ethics. Mo man nagipakita sa mga work. Diba? Mao bitaw ang kuan pag diri sa Pilipinas good kay lahi pod ang perspektibo, lahi pod ang realidad sa US kay maanguban mag-military because mo na ilang chance to study, to find stable job, kay learn kag new skill set pinagi sa imong pag-serve sa military diri kay lahi pod siya. Ingan na ang reasoning gyapon nga nay mga tawo nga mag-military because kana stable job, makahatag og food sa table, compare nimo sa other jobs, stable jud ang military pero wala pa sa kana nga punto ba nga pareha sa US military ang military dito sa Pilipinas. Layo pa kayo. Apasun. In terms of sa structure, budget, which is so sad nga. As time goes by, instead nga we are developing sa Philippines, nagkamubusiya ba. Hopefully it will change nga. Our idea nga military is for war, inani lang, dili. It's not only like that. It's actually also helping us, helping every Filipinos to find a job, to find better work, better opportunity. Kaya ang nakalindot po sa US Army John kay sila magtudlo sa imong particular skill set. Ano ba pagsulod nimo tudluan kanila skill, train kanila. Yes, diri sa ato kay required ka mag-ESDA pa bago ka pasudlon. Ano ba? Dili ang military mismo magtudlo sa imo skill set. Ano ba? Di na kay kung sa engineering ka ma-assign, imo ang mga training or schooling kay about engineering, about mag-repair kag mga engine, good. Siguro ita po na like ang mga opportunities diri kay daka may mga kauban like musulod sila mga aviation,
ang ilang mga specialized skill. Kana nindot siya ba like hunaw-hunaw ni mga aviation, like maka-drive sila airplane kahuman. Nindot siya pero which is dili siya mag-grad sa Pilipinas kay di ba ang uban gani even after college dili pa sila makapangitag trabaho under specific degree kay tungod nga kana they are still asking for more certificates. Di ba na mga ubod ng mga seaman graduate na kunya maglisod sila pangitag aeroplano pangitag barko kay tungod nga they are asking for more certificates. Alam mo naon gud nimo nga magkuha kag valid ID kay wala kay ID pangitahan kag ID. Usaon wala di mo. Bitaw no, mo na nindot unta nga tan-awon sa tong gobyerno ba in terms of how we can give nga unsay mga extra credit ba kung ikaw mismo you submit yourself to particular trainings like nga military training. So kanang dili lang pud siya kay nga makatabang sa ato ang nasod kundi it also gives us nga kanang natay makuha from obtaining nga na ba undergo tag nga nga training. Nindot no nga unta makita na sa to ang government officials ba. Di, hinaot, makita ni sa atong government officials. I-share ninyo. Oh, share ninyo, maabot ni reach na to ba kay mo. Dapat to reach or mula pa ang reach sa ato ang podcast. May na lang basig na di sila ma-learn na yan, no? Nga dapat ang kalsada nga dili pagubaon. Actually, ako motumong ko nga kabalo naman sila yung mga kuan like capable man sila deciding things for the country. It's just that, muabot yun ang time nga instead of thinking for the citizen, mauna yun, ma-prioritize yun ang selfish desires. Muabot yun na. Di ba, bisag man sa mga, di ba, mo lang ginasulti sa akong mga students. Magsige tagreklamo sa atong mga officials, either local or national ng mga officials. Pero sa atong classroom, dili tayo pag-lisod tagal, gusto ta, may gusto mo, nandog. Inani akong gusto sa ato ang government, dapat inani. Ngayon ko, what if karong mo sa imong classroom, niya, iniguman na ato sa national, ato sa local, national ta. Tama, kay sila ang future generation, no? Sila ang future generations of leaders. Na kung dira pa lang, classroom pa lang daan, nakita na nimo, ingani nilang attitude, behavior, madala mo na nila kung sila na ang government officials. Sana good. Bitaw mo na nga, di ba, ingon ako sa mga students. If sa exam pa lang, mag-cheat na mo, sa inyong exam, kanang, madala maguna nimo pag-abot nimo sa, naka sa work. Di ba? Wala ka kabalo, masundog na lang ka sa uban, wala kay giingon ni imong, wala kay giingon na confidence, conviction that you can do this stuff, kay, tungod nga, nagsigara makagsundo, nagsigara makagkopya. Ano ba? Mo balik gyapon ta sa katong topic na to ganina, no? Kanang politicians ba sometimes they mean well in the beginning pero tungod ana ba nga they mean well maki-compromise sila sa uban nga mga political entities or party. Pinagya na nga pag-compromise even nila ang principles of morality kay ma-compromise na pud. Mga dapat mo daog ko kay mo ni akong vision para sa Philippines pero para mo daog ka kinahanglan mo compromise nga naay mga powerful nga political groups nga kailangan ka mo dikit sa ilaha para mo daog ka mo na reality sa Philippine politics nga pag nana ka sa pwesto maningil man yun na sila nga i-appoint niya mo ang bata dito sa kaning agency nga ikaw dili ka makabalibad kay gitabangan gyud kanila kung na isa good imong intention naay mahitabo gyapon nga kana profit. Kaya Mo nga na gyud kung sa ko apod dito ko mobalik ko sa idea about cheating. Nga na good nga kung sa primero pa lang diha pa lang sa kung asa ta karon diha pa lang nagsugod na kag panikas. Padulong ko asa man kaibutang manikas jud ka. True to the politicians that we have today also no nga usahay maayo ra sila mga kampanya. Tingon nga tabangan ta mo adto lang sa opisina. Kaya pag adto nimo silang opisina kay di na sila makitaan. Ay nga sad ano ba nga bisan sila pod nga mga politicians. Mayon tangad wala sila nang corrupt in terms sa kwarta kay gitabang nila pero
ni corrupt gyapon sila sa mga tao in terms of wala nila gihatag kung unsa ang para sa ila sa mga tao, no? Ngayon nga mga ilang tabang bisag presence nimo ang kinahanglan pero dili nimo mahatag. So diha ang idea mali na gihapon. Tama. One example, grabe nga calamities na itabo sa imong areas of responsibility niya. Matanaw na kag-concert sa Coldplay. Nga na, good. Simple nga mga kuan. Which is sad, no? Odas. Sad na siya kayo ng taon. Mapod nang nakalisod kay kita ba nga mga Pilipino ba? Kay when it comes to election na, ang ato ra pud gipaabot kay mga badil. Badil ba tawag na sa inyo? Money. Kasi tawagan sa inyo Wala ba? Sa wari-wari, tawag naman ng badil. Ganun, mo ng meaning sa badil? Badil, like B-A-D-I-L, badil. Badil. Wala pang gabalo, sa meaning nga na. Basta may unang kanil badil, mula siya suhol. Oo, marag ka ng bayad, ana. Bayad. Muna nakalisod na to, we want something to change, pero mo accept ang putag suhol ba? Mukalawat ang putag badil or suhol. This is saddening. Kay if we want change right now, unta by our actions gisugdan unta nato. Diba na? Ako to ma-appreciate ako yung uncle nato ako ma-appreciate. May he rest in peace. He was a captain in their barangay. Never to siya naghatag og 20 Jays, never to siya nihatag. Ang iyarang ginabuhat, mato siya sa balay, unya kung na mga problema, may electrical problems, mo na yang tabang. Yuhon niya. Oo, tabang ba? Ang kanang service ba? Service yun yung ginahatag, oh. Dili kwarta. Muna, kini nga itong mga students karon for real, like, we have like, high chance na natong mga students mo, dagan din na pagka mayor, pagka-official, sa politicians. Lagi na future sa Pilipinas, bro. Samot na kay natay kuan gikan mo Davao, di ba? Kasi nay mosunod sa pagka-presidente, di ba? Sa mga students karon. Minawon ni listen to the voice of the people. Kung sa ilang ganahan. Don't just talk about like kung you think, if you only think that this is good, I think it will be better if you listen also to your citizen. Tama. Pulso ng bayan yapon ba? Minawon gyapon ang pulso ng bayan. Basically kay you are there to lead man, dili man kay para sa pangsarili nga interest, di ba? Ano bakutan na sa General Luna, bayan o sarili, di ba? Then sometimes kaya di ba ako diskarte. Lights off. Iyan na daw mga ako. Anong vital statistics? Dapat may pasok sa mga politicians. Saan ang election sa Pilipinas? Dugay pa, oy. Pero human naman itong local elections, di ba katong kapitan? Magwala. Ang national na pod. Pero kana Jun, if ever nga tanaw nimo dira sa US, no, kay lahi magid ang dynamic sa politics diya. Kung madaog si Trump, unsa man dako ba ang possibility na medyo ma-lessen ang mga threat sa war or anything ana sa tanaw ninyo mo? Ako balo. Like to be honest, I'm not following the news dira sa US. Never ko diri wala ko na minog news sa Pilipinas. Basa-basa ko pero wala po ko na minog news diri sa US. Ako rang ginalantaw man gud ang ilahang platform based sa akong pag-vote. Mora. Wala ko na minaw sa mga news. Ikaw po, so sayang news kay kanang ma-confuse kag samot ba, misleading kay siya sa kay kana news or kanang pagbabalita karon is a business, di ba? Kung kinsay na ay kwarta, asa sila maka-profit, dito gyud na sila. Yeah, actually mo nang isa ka sa akong reason nga nung stop kog lantaw. So tiglantaw man ko like mga news, tiglantaw man ko. Stop ra gyud kog lantaw kay tungod nga usay misleading na gyud siya to the point na ako ang perspective is mahimo nga one-sided. May mga one-sided. Wala nga. Even news is already a drama.
Timely ka allegory of the cave lagi ni Plato. Bitaw. Diba? How will you distinguish nga kana sila mga illusioner day na sila nga ginad mislead ra ka. Nga kinsa ang mga puppet master nga behind ana nga mga shadows. Na gusto nila kanimong hunahunahon. Masuko ka sa China, masuko ka sa China, masuko ka sa China. Pero may balita China. Anong wala ginabalita ang other things aside sa China. So naa sila agenda na put forward. Yan, naday laing tao nga mas taas pa sa China, di ba? Good. Kana mo nilang ginagawa condition nila ang tao para mahimong one-sided lang siya ba. So other things nga nasa gusto mahitabo, nasa gusto lang mabuhaton tungod kay kanima na may diya na gina-condition sa mga tao sa aside na to. No, good. Which is sad, no kay mahimo tag pawns in the greater scheme of things. No, gina-control ra ta ba? Kita luoy kay unsa ra gud ang Philippines taon gud kung mutanaw. Bonga ako, I really appreciate ka ng mga the Gen Z, the mga Gen X and Gen Z na ilang force gid ang ilang right, ang ilang thoughts. Actually, gi-appreciate na ako na. I highly appreciate it. Especially during the election thing, I highly appreciate it. At least gina-voice out nila what they think is right. Barag dili gud mo mag-agree sa certain issues, but at least kanang na-discourse ba kanang dili gud ninyo i-hate ang sa isa, but kana pwede ka maminaw sa iya, kapto nimo iya side. Bahalag di nimo dawaton, no? Kay lahi-lahi man gyud tag mga perspective, lahi-lahi tag ideologies or lahi-lahi tag convictions. But it doesn't mean nga dili na ka maminaw pud sa uban. Ana gud nga i-hate na nimong tao tungod lang sa iyang politics. Mao may nahitabo atong niagi nga election nga kuha na sila mga gina-brand ka ba? Kung ma-brand ka ging ani pasabot dili ka disente. So ana kay kani imong giboto. Which is illogical kay ba para sa ko nonsense kay siya. Yeah, si tawagan nga policy is mana Kuan policy of wrong sumpay. Non-sequitur. Anyways, napailaing questions dira kois. Or wala na. Check kung napa ba yung mga nawatan na. Okay, kung wala na. Pwede ba ito ang mga viewers? Pwede ba mga viewers? Basig na sa wadikan na sila tanan. Uy, na nag-comment din rapper po daw si Kuya Maki. Rapper gina. Multi-talented gid gani. Idol talaga, isang child actor. Wala naman ko yung mga pangutana dari Kuya Jun. Bisig sa mga Kuya Jun na yung mga pangutana. Wala ni comment. Wala ni comment sa atong post. Siguro next time atong buhaton is earlier na post. Kanan lang atong buhaton. Pero at least kung post na karundaan para next na po din ako, pwede na to siya ma-discuss. Magkakaroon na tag-assignment. Oh, we already had like 2 hours already, so ako ko diri lang siguro mi karon. Yeah, diri lang sa karong para napoy time mag-digest ba ang ato ang mga audience sa ato ang nasigutan karong gabi na sa realization sa mag-think in ba nagod mag-marinate sa nato sila. Tama. Oh, before we end, we would like to announce that again we have our social media accounts already. We have our Facebook, our YouTube, our Instagram, TikTok, and Spotify. Some of them have no post yet, pero we're actually looking forward at posting our reels, highlights, and some inspirational thoughts that we discussed here in our podcast. So, if you also would like to replay, I usually, katong first episode nato, ako to replay while I'm working. Like, nagtrabaho po, nagsikong pabilang sa itong na nasikira po katawa. So, if you would like to replay, just visit YouTube. I always post it in YouTube. And then also, I would like to thank everybody because we already reached ato ang platform sa Facebook. We already reached 100 followers in just 100 million na. Gigama, like just this week kunya gigama taog mga kanang profile picture niya, nakaabot na tag 100 followers.
Mas tindo. Again, more followers, much better. Kaya aron makapaminaw ang ato ang government at ang president. Tama. Ma-improve po na mo ang podcast po mismo, like better equipment, good, at least you deserve better, mga audience na mo, di ba? Tama. Kung wala mo nila gipili, piliin mo na mo. And again, we are here to help. Like if you have questions, if you have thoughts, just share it with us. We have our Facebook page, our Instagram. You can message it right there. It's not only me who's managing it. All of us, the four of us, si Kuya Jeff, si Kuya Mac, and si Kuya Gong, including where the four of us are managing the page. So, pwede ra mo mag-message dito, pwede ra po mo mag-share sa inyo ang sentiments. And then, kana mo na. Don't be shy to share all your experiences and whatever. And also to announce, we will not be having our podcast next week because next week will be a Holy Week and it's a week of rest. And for us, it's a week, a blessed week. So instead of like doing podcast like this, we see nga it would be better na ilaan nato ang time for prayer. Any more words to say? Okay, so ikaw Kuya Maki? So, as we move towards the start of the Holy Week, siguro we start also preparing ourselves, no? Give time in prayer and give time in silence, no? Kay mo man ang isa sa mga nindot nga opportunity yung panahon nga diin makahatag kag higayon para sa toong kaugalingon. And give time for yourself and for the Lord. Mayong gabi. So once again, we would like to take this opportunity to thank everyone for joining with us, to be here with us sa mga tambay-tambay, storya-storya. So you are also a part of this podcast. Dili lang mo audience, but kamo among mga manghod, igagaw, igsuon. Higala. Ate, mga higala. Di ba? So, always support us in just watching or listening to us. We really appreciate that and hopefully we can improve more kay inyo gudang para gini sa inyo rather nga podcast, no? Unya naapay pahabol day si J Ramos, paki-good luck lang kay Lindsay Minaling for binibining panabo. Let's go. You know, Kuya J Ramos. Good luck. Lindsay Minaling, good luck. Good luck. O kay Papa J Ramos, kumusta? So, kato lang siguro ako ang parting words for this episode. So, thank you so much once again. Daghang salamat sa tanan. Thank you, Kuya Jeff. Thank you, Kuya Mac. So, again, follow us in our social media platforms. And then, next week, wala mi live. Wala mi podcast. But, expect a better podcast that will happen like week after next week. Like, we got like best of the best mga guests that we have, among guests sa among podcast. They're the best, like for real. They're actually our friends who suggest like better topics. Right now, wala pa may account na because we are still, establishing rapport with our audience. Pero by the next time that we do our podcast again, we will be doing it with the guests na mga mga expert on certain fields. We say, for example, mental health, when it comes to relationship, when it comes to jobs, we say, for example, teaching or call center, their experiences and whatever. All right. So, mora na. So, stay tuned and make sure to follow us. That's it. And for parting words, siguro, remember, we have discussed a lot of things regarding about BALIK-LANTAW, about government and everything. And siguro, just take note and remember to always choose what is right. And then looking back the past is not wrong. Just make sure not to hold on to it. Right? So stay safe and have a good weekend, everybody. So, Monato and bye! Salamat po, Jess. Thank you, everyone. Thank you. Wala na may sulti, di ba? Wala na may sulti. Napa? The goods? Alright. Thank you so much again, everybody. Thank you for our 20 million viewers. Till next time, this is Daligoys and see you week after next week. Baboosh!